Morning guys. So karon mo papunta ako ng ML para kunin ang aking panalo sa raffle. Sunerte kasi kaya nanalo ng 500 pesos. Shout out pala kay Brad Bislog, Tinit Martial Arts, at kay Ruina OFW. Shout out sa inyo. So guys, punta na tayo sa M. Laurier. Yan. Ang init sa Pilipinas. Palabas pa tayo ng grabe ang init. Ang init sa Pilipinas. Malapit na tayo sa ML. Sabi ang init. Init sa Pilipinas. Kaya guys. Kaya na guys. Tayo sa ML. Na ay humid ID. Yes, katong babae. Tapi asa si mami lahat. So ayun guys. Kuha ko na ang aking panalo. Kuha ko na ang panalo guys. Shout out kay Termina, kay Pambislog, at kay Tinit Martial Arts. Meron na tayong 100 horse. So ayun guys, pauwi na ako. Tapos ko nang makuha ang aking panalo. Meron na tayo pa ng red horse. Grabe ang init ng Pilipinas. Sobrang init. Sobrang init, grabe ang init. Grabe ang init, makapagtong.